nanawagan po ako na kung sino man po nakakita kay Papa, sana po mag-text lang po kayo or mag-message po sa akin sa Facebook para naman po magumaan na po yung pag-aalala ng dalawang matanda kay Papa. Kami rin po. Ang anak ang lumapit sa ating tanggapan dahil 2 linggo na umanong nawawala ang kanyang ama na may sakit na depresyon. Ayon kay Jonalyn Divina Flor, wala rin umanong nakakakita sa kanyang ama or nakakita sa kanyang ama kaya hirap silang hanapin ang kanyang ama. Para sa panawagan, makakausap natin si Jonalyn. Magandang hapon, Jonalyn. Magandang hapon din po. Opo, kamusta ka na ngayon, Jonalyn? Okay naman po. Kasi yung lola tawag ng tawag sa akin. Kung nakita ko daw po kasi Papa dito sa Ligaw. Sabi ko, hindi naman po dito nagagawi si Papa. Kasi pag pupunta man yung dito, alam niya naman yung dito magpunta. Ngayon, kahit anino man lang niya, walang pupunta naman dito sa amin. Opo, maaari mo bang maikwento sa amin yung araw bago ito mawala? Yung araw po mismo na yun nung nawala siya nung July 7 po yun. Umalis siya, hindi po siya nagpaalam sa lola ko. Opo, pero saan po ito nakatira, itong tatay mo? Sa po, nasa Isip. Opo, so nakatira ito sa lolo at lola mo. Opo. Bakit siya nakatira doon? Doon po pinastay ng lola ko kasi kanya-kanya na po kami may pamilya. Yung dalawa ko pong kapatid nasa trabaho. Kaming dalawang babae na may pamilya na po. So, yun na lang po, choice niya na doon po siya magstay. So choice niya na manirahan doon sa kanyang nanay at tatay at kayo ay may kanya-kanyang ng pamilya. Opo. Yung nanay niyo, nasa na po ito? Na po. Magkahiwalay na po sila. So may sarili na rin pong So may sarili pamilya. na itong pamilya, itong nanay mo. Pero before itong mawala, itong tatay mo, ano yung pagkakasabi ng lolo at lola mo? Siguro po, may may nagtampo na naman po siguro yun. Kasi yung lolo ko po minsan kasi may nasasabi. Siguro naririnig po niya. Magandang hapon sa iyo, Jonalyn. Magandang hapon din po. Opo. Matanong ko lang, Jonalyn, ito bang pag-alis ng iyong tatay sa bahay ng iyong lola ay palagi siyang umaalis? Palagi niya ba itong ginagawa? Or this is the first time? Na naman po. Dati po, oo. Ngayon, tapos mga ilang taon po, bago na ulit na naman to. So ibig sabihin, may mga beses na din na umaalis at bumabalik lang itong tatay mo? Opo, kaya nanibago sila na yung mga lola ko na bakit daw hindi po umuwi kaagad. Okay. Hindi na bumalik. Meron bang nararamdamang sakit or meron bang pinagdadaanan itong tatay mo? Meron po. May po kasi siya, depression siya. Yung pagiging depressed niya po, yung nagkukulong lang lagi siya sa kwarto, hindi siya lumalabas. So meron Hindi mo po pagligo. Meron ngayong depresyon na nararamdaman yung tatay mo. Sa tingin mo, ano yung pinagmulan nitong sakit ng tatay mong depresyon? Yun po, yung pag-iwalay po sila ng mama. Ayun, so doon yun nagsimula, So eto bang pagkawala ng tatay nyo ay nai-report nyo na sa barangay or sa police? Yes po, yung lola ko po nag-report na po sa sa police. Dito po sa Ligaw. Kailan kayo nag-report sa police? Makaraan lang po si lola. So matagal-tagal din bago kayo nag-blatter sa police, pero mga ilang araw nang nawawala itong tatay mo? Magdadalawang linggo na po. Magdadalawang linggo. So dahil hindi kayo kaagad nag-report sa police dahil akala nyo babalik din kaagad yung tatay nyo. So ngayon, wala pa rin kayong alam kung nasan yung tatay nyo. Kumusta naman yung mga kapatid mo? Tumutulong din po ba sa paghahanap sa tatay nyo or ikaw lang? Kami po mga apat, nag-post na po kami sa Facebook. Ayun, so... Yun na nga po, kaya po nakarating ako dito. May nag-message po sa akin. Okay, so dahil sa pagpo-post nyo sa Facebook, hanggang ngayon, wala pa ring balita kung nasaan yung tatay nyo. So ngayon, dahil nandito ka sa aming programa, manawagan ka, baka merong nakakakilala o nakakita sa tatay mo? Sige po. Nanawagan po ako na kung sino man po nakakita kay Papa, sana po mag-text lang po kayo or mag-message po sa akin sa Facebook para naman po
magumaan na po yung pag-aalala ng dalawang matanda kay Papa, kami rin po. Para hindi na po kami mangamba kung nasan man po siya. Tsaka natatakot po kami kasi maulan ngayon. Hindi namin alam kung saan natutulog. Ayan mga ka-aksyon, muli nananawagan ang pamilya nila Jonalyn Divina Flor na taga Ligao City, Albay. Kung inyong namumukaan si Jessie Divina Flor or nakita sa inyong lugar, siya ay nakasuot na white t-shirt, maong na short at nakachinelas na blue. At maaaring mag-iwan ng mensahe sa aming official Facebook page tabang ora mismo. Maraming salamat sa iyo, Jonalyn. At huwag kayong mag-alala. Sabayan nyo po huwag kayong mag-alala dahil katulong nyo po kami itong programa sa paghahanap po sa inyong tatay. At sabayan nyo po ng panalangin na sana po ay nasa mabuting kalagayan ang tatay nyo at makauwi po sa inyo ng ligtas. Yan mga ka-aksyon, tulungan po natin ang pamilya. Salamat po. Ayan, in case may nakakita po sa inyo, ay maaari kayong mag-iwan ng mensahe sa aming Facebook page. At tulungan po natin na makita or mahanap agad itong si Tatay Jessie.